Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to is magpa-final sound test tayo dito sa mga Joson Saturn, no? Tsaka sa Joson Mars na amplifiers dito. So ngayon kinabitan natin sila ng DBX na equalizer, tapos crossover, tapos may mixer tayo dito. So yung ating sound check dito sa mga speaker setup natin is dalawang KS450, tapos yung dalawang 800 watts natin yung naka-load sa ating Joson Saturn. Ito naman yung Joson Mars, no? Yung niloadan niya KS450 na 450 watts. So ngayon dahil sa linggo ngayon, no, i-anuhin talaga natin, hanapin natin yung pinakamagandang tunog niya na sound sa dalawang amplifier na ito. Tapos alamin natin kung gaano siya kalakas din, no, at saka yung kanyang quality. Yung mga previous videos kasi natin sa sound test natin na yun is kinokontrol pa natin yung volume dahil sa may mga module yung estudyante. So ngayon linggo, walang module yung estudyante. Ngayon hanapin natin yung pinakamalakas at ang pinakamagandang tunog ng dalawang amplifier natin na ito. So ngayon hindi ko pa ito nakakabitan ng mga wires. Ngayon i-connect natin yung mga connectors niya. Ito yung ating setup. Tapos yung mga speakers natin i-connect rin natin. So ito yung ating pinaka magandang mga amplifier ngayon na napupusuan, no? Yung mga Joson Mars, saka yung Joson amplifiers, Joson Mars at saka Joson Saturn. So integrated category tayo dito. So wala tayong power amp na ginagamit dito, no? So sa sunod isabay na natin yung dalawang power amp natin sa ating dalawang Joson amplifier. So yung video na ito is sponsored pa rin ito ng Joson amplifier. So maraming salamat sa pag-sponsored sa YouTube channel natin. At saka abangan nyo na lang ulit, no? Ulitin ko, nagpadala ulit yung Joson amplifiers ng isang speaker set. Bali size 8 yun, na parang KS450 rin, no? Yung kanyang design, tapos with amplifiers na yun. So abangan nyo yung ganong speaker set na ma-review natin sa YouTube channel natin. So parating ngayon, baka mga next week is ma-review na natin. So mga ka-sounds, bali ito yung ating setup, no? Na-setup na natin yung ating mga equipments. So pupunta ako ng mga 100 meters. Susubukan natin kung gaano kalakas yung Joson amplifier sa 100 meters. So maglalakad ako habang nagmi-music ito. Maglalakad tayo ng mga 100 meters. Baka sobra pa ngayong lalakarin natin kasi nga malayo-layo yung pupuntahan natin, no? So maglalakad lamang tayo. So simulan natin yung sound check. So mga ka-sounds, bali nilipat natin yung ating speaker dito, no? Magsa-sound test tayo ng 100 meters. Kasi pag dito tayo sa loob ng balkonahe is parang nasa loob ng bahay yung tunog niya, no? Pag sa malayo tayo. So ngayon nilagay natin siya sa open area para at least mabuga niya ng gusto yung kung ano yung tunog niya, no? Yung lakas ng ating Joson amplifiers. So simulan natin yung sound check natin sa 100 meters. So ulitin ko lang, ito yung ating setup sa ating mga amplifiers, no? So meron siyang equalizer, crossover, tapos mixer, tapos hinanap na natin yung pinakamagandang tunog nito. So ngayon bali pupunta ako ng 100 meters. So sige, mag-play tayo ng music. So ayan. So battle mix yung ating sound check. So 10 meters, 15. Punta tayo ng 100 meters. So nasa 30 meters tayo, no? Tapos nakatagilid pa yung ating sound. So punta tayo sa ilalim. So medyo na dito, medyo may mga mapuno na. So okay na okay dito, ang lakas ng ating speakers dito. Ganda ng buga ng mid nya.
So ganito kalakas yung ating Joson amplifiers mga ka-sound. Rinig na rinig pa rin dito. So maputik lang mga ka-sounds, baka maano tayo, dulas. So I think nasa kahit 1000 watts kayang-kaya ng Joson amplifiers natin. Kasi yung 800 watts parang pakiramdam ko nabibitin eh. So dito tayo. So yung kanya nga yung Joson Mars, oh, pakinggan nyo yung mid-high ng Joson Mars. So sobra 100 tayo dito. I think nasa 125 meters yung layo natin. Dito tayo sa taniman ng palay ng aking father. So dito tayo mga ka-sounds. 125 meters to mga ka-sounds. Oh, sobra pa nga eh. Ay sos, ang lakas pala dito. Ayos na ayos yung Joson. So mga ka-sounds, sa murang halaga ganyan kalakas yung tunog. So no, ngayon nadagdagan pa tayo ng ilang metro. So isang music pa tayo. Ayun. So punta tayo mga siguro 150 meters. Atras tayo ng 150 meters. So mga ka-sounds, wala akong metrohan dito. Tansya ko lang yung layo. So 150 meters. Dito mas loud and clear yung ating sound. Ganda ng tunog. So kung makikita nyo mga ka-sounds, doon yung kalsada kanina, doon tayo tumagos, dito tayo tumagos. So nasa 150 meters tayo, no? So ayun, ayos yung tunog ng Joson. So kung makikita nyo sa murang halaga lamang is ganyan nakalakas yung inyong sound. So talagang papagalitan na kayo ng kapitbahay nyo kung hindi maganda yung kapitbahay nyo, no? Kung hindi sanay sa ingay. So ngayon unti-unti tayong babalik doon. Lakad tayo. So walang cut ito mga ka-sounds, no? Yung paglakad natin. So makikita nyo talaga dito kung gaano kalayo yung nilalakad ko. Mga babuyan pa. So nasa 125 tayo dito, 125 meters. So medyo humina lang yung music natin, nag-adjust yung kasi yung mga music hindi para-parehas yung tunog. So rinig na rinig pa rin yan dito kasi nga malakas dito. Pag sa live malakas. Dalawang music lang naman yung sound test natin. Sana makaabot tayo hanggang doon. So medyo may nagre-revolution na ng tricycle. Baka hindi na natin marinig. So ayan mga ka-sounds, no? So ngayon nasa ako na tayo 80 meters. So ayan mga ka-sounds. So may mga sasakyan na. So ayun, okay na okay.
So yun mga ka-sounds, no? Bali dalawang sound check lamang tayo na pinatay na ng ating kapatid. So balik muna tayo doon. Sa mga ka-sounds, yun yung sound test natin, no? So bali dito nakapwesto yan sa kalsada. So okay na okay yung ating resulta sa sound check. Kung hindi natin nilalabas, pag dito kasi sa balkon natin siya ilagay is parang nasa loob ng bahay yung tunog niya. So okay na okay yung performance ng ating mga Joson amplifiers, no? So ito lamang yung setup natin. Napagod ako. Ngayon ng ating nilakad. So sa mga gusto magpa-shoutout, no, mag-comment kayo ngayon sa video na ito. Dito ako kukuha ng mga shoutout na ating mga subscribers. Kung gusto magpa-shoutout, dito tayo kukuha. Para sa next video natin is ma-shoutout natin. Nakakapagod. So sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video natin ngayon. So hanggang dito na lang yung ating sound check. So sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.